Ito na, last 300 meters to the finish line. Ayan na, babakbak kaya itong si Gilbert. Ayan na sa bandang kanan. Jesus kasi yan, sinundang kagad eh. Okay, yo. Diyos ko po, ano to? Master B. Oy, maraming banatan to ha. Dito pala si Boss Landex. O, ayan, shout out kay Boss Landex. Ayun. Bago tayo magbarak-bakan, ating shout out muna si Boss Boy yung magpili. Si Kagawa Robin Tipolito ng RM Farmhouse. Ang dami namin siya shout out mga idol. Isang kupon po to, isa shout out namin dito. Okay, ito ang Joel Calderon. Ito si Joel Calderon na naman. Diyos ko po mga idol. Madaming day tayo kalanggado dito ha. Si Marlon Bartolome, si Ian. Ayun, si Boss Landex andito ha. Okay. Dating isa shoutout. Ayun, shoutout ka idol. Ayun. Solong-solo mo. Okay, dami itong shoutout natin na to ha. Videoan mo yung shoutout natin. Napakarami namin siya shoutout. Dilista ko na dahil baka makalimutan ko na naman. Okay, bago tayo magbakbakan, kaya ating shoutout si Boss Boy yung magpili. Kagawad Robin Tipolito ng RM Farmhouse, kay Sir Sunny Pascual, Sir Wilfred Victoria, Rudy Padilla, Edgar Domingo, at sa lahat ng mga nangangasiwa dito sa pakarera dito sa CLX Aliaga. Mukhang may nag-breakaway na ha. Mukhang may nag-breakaway na tayo mga idol. Dati yung nag-breakaway. So may bumanat na kagad dito oh. Pero nagbadya, mag-breakaway. Ito si Marlon Bartolome. Ito oh, ilan ba ito nagbe-breakaway na ito? Marlon Bartolome. Meron pang isa dito meron pang apat dito sa harapan ng team JC Bike Shop. Ayun oh. Yung ating mga nag-breakaway. So meron pang tatlo sa harapan. Itong tatlo na to, si Nico Peralta pala. Nico Peralta, tsaka to si Roberto Pagala. So ito yung ating tatlong breakaway, Nico Peralta, Roberto Pagala. Sino yung isa? Dating kilala isa ang kanilang speed. Naku po, kain doon, napakabilis, 56 kilometers per hour. Naka-play ha. Anong times yan? Si Nico ba yan? Ay siya, ha? Sakto lang. Okay. So sino yung isa? Number 233. Hindi ko kilala itong isa ha. So bago natin nakilala itong si Idol. So shoutout na lang sa'yo. So ang kanilang speed 53 kilometers per hour. So bago tayo tuloy ang magbakbakan, kailangan natin i-shoutout itong napakadating isa. Shoutout kay si Claudia Efren Valdez, may Boss Onyok ng NYK Garments, Sir Lito Cueva Cipriano, Frederick Feliciano, Enrique Domingo, Renato Dolosa, John Dabison, Boss Boy Magpili, RM Farmhouse, Boss Landex, Boss Smart TVI, Boss Andy Manguad, Boss Gerard Sabado, Boss Joe Mendoza, Boss Ace Ramos, Boss Joe Paquino, si Sir Idol Modesto Martos, General Banana, John Michael Bernales, John Miranda, Chad Rep, Boss Regino, Pabs Regino, PCCQ Cycling Club ng Qatar, Reynaldo Nuesca, Abracadabra, CMC, Kalibangbangan Cycling Club, John Ray Carino ng South Cotabato, John Paulo Gabado, Julio Sarmiento, Wilson Escano, Rapi Talaman, at sa aking cameraman si Johnny Hora. Ayun, natapos din tayo sa shoutout. Napaos ako dun ha. So yung hindi ko na sa shoutout, pasensya na mga idolo, kulang tayo sa memorya. Inilista ko na yan ha. So dito tayo sa U-turn. Okay. Likod. Kaya ito yung ating grupo, gaganyan mo lang oh. Diba? Wala mo konti. 1. Ilan yan? 1. Anong times yan? 2.3. O yan, sige natin. Okay. Ito pa rin ang ating breakaway. Dalawa na, nabawasan tayo ng isa ha. Ito yung ating grupo. Maghahabol na kaya?
Joel Calderon, nasa likuran lang ha. Ryan Mendoza, Berhel Moena. Ayan. Si Boss Dante, kumakamada oh. Kasi pala sila si Marty B.I. Naiiwanan ng bagya. Oh, yan. Dito na si Yoms ha. So, sila yung mga dito. Oy, si Mr. Santiago Elmer Atilano. Mga kasali ba? Kasali, may numero eh. Oh, may naka-mountain bike pa. Pag pupunta kami sa kanan, pupunta kayo sa kanan. Pag pupunta kami sa kaliwa, pupunta kayo sa kaliwa. Oh, nagbabalatan na ha. Ba, sumali rin pala si Rudy Padilla ha. Ay, malakas na si Idol Rudy. Ay, si Joel Calderon, nagbabandaan na yata. Mukhang magbabandaan na to ha. Ayun si Michael ng, ano bang wala na? Team nila. Dating Go X ha. So, meron tayo naka-breakaway na. Dati 5 breakaway. Si Marlon Bartolome itong isa. Nico Peralta. Jason Gregorio ba? Si Jason Gregorio. Ayan na. Mukhang nagsusumigaw na itong si Jason. Mukhang aabutan na sila, nandidikitin na sila ng ating grupo. So magtutulong-tulong na kaya itong 5 to para tuluyang makalayo sa napakalaking peloton. Nico Peralta, mukhang bagong ahit pa si Nico. Andiyan mo, Nico. Kahit si Nico may kapansanan, talagang nakikipagsaba yan. Hoy, may umangat ka sa kaliwa. Nabagal lang ka na ng takbo, 35. May kabagalan dahil napakalakas kasi ng hangin ha. Hoy, medyo naiiwanan ng bagay itong si Nico. Huwag mong pilitin pag hindi kaya, Nico. Pag gano'n, meron kang kapansanan eh. Pero tumatraan ko na naman itong number. Ano ba number yun? Hoy, natutulak ka pa! Hoy, mukha nabubuwisit itong si Jason. Ganun talaga ang cycling. Kailangan tulungan. Tulungan sa trangko para tayo ay makalayo ng makalayo. Ang problema, kung wala ka ng lakas, eh talagang ganun. Hindi mo na nga kaya itong trangko. So may nag-aabulot sa likuran. Ito na. Ryan Mendoza, tsaka itong si Alberto Contador. Nag-ahabol na ha. Ito na, si Alberto Contador. Naku, nakalimutan ko yung pangalan na idol ha. Na-vlog ko ito dati ha. Ito na, didikit na to. Didikit na. Sa likod. Hoy, dumikit na ha. Ito na yung ating grupo. Ayan na doon. Ay, dito pala si Bernard Luzon oh. Ayan, naku, ayun, si Bernard Luzon. Oh, idol mo yan ha. Si Bernard Luzon, nasa harapan niya si Jesus Garcia. Nako, madadali kaya ni Jesus Garcia to sa kanila Joel Calderon ay sa likuran. Ito nating grupo. Andito rin pala si Makabata, Ryan Mendoza, si Rudy Padilla, si Ian Tako, si Dayo. Nako, magandang labanan to ha. Walang expro eh kana. Basta ikaw ay ensayado. Likod ko lang kasi malinaw dyan. Yan. Ayun, umangat na sa harapan. Sino yung umangat na yun? Pinakataga doon ni Alfredo Asuncion. Sinong tangaga ni Roberto Pagala? Si Pagala ba to? Ayan, si Alfredo Asuncion na Team Dandex. Ay, hindi si Pagala to ha. So, dalawa itong ating breakaway. Nakakalayo sila 100 meters sa ating peloton. Sino yung isa? Si Alfredo Asuncion. Mukhang tigagapan to isa. Anong team ba yun? Tignan mo yung team. Yun, Dave Valenciano. Team Mervin. Uy, lumalayo itong dalawa. Lumalayo ha. Ang kanyang speed, 41. So, naiwan sila Bernard Luzon sa may bandang likuran. Oy, 42 kilometers per hour. So, ano? Likod. So, bibigay kaya ito isa dito, no? Tumayo na sila, ha?
Breakaway, oh. So, ito yung ating grupo. Yo, shout out. So, ito yung ating grupo. So, itong umakaw na to, si Rudy Padilla. Umakat yung ating organizer, ha. Oh, kanan bay! Yun, oh. Parang lagang gay. Bakit na action mo, ha? Si hindi ko, nasa likuran na, ha. Ito yung ensayo lang ng mga toto. Mahirap naman mag-ensayo nang walang kalaban. Madami dito, mga Gogo X, Team Nueva Ecija, Team Gimba. Dito si Coach Slabra, umangat na si Michael sa harapan, no? Harap. Uy, nagbabalatan na sa harapan, ha? Uy, nagbabalatan na rito. Ryan Mendoza, Jason. Mukhang inabutan si Jason, ha? Sa harapan, no? Uy, Diyos ko po, Kaindo. Uy, di baling kami ng may code lang kayo. Ayun, si Bernard Luzon. Ganyan lang. Ayan, Bernard Luzon, mga idol. Ayan, si Bernard Luzon, yan, naka-kulay blue na yan. Ayan. So, dito si mga kabata ng Mar TBI. Shoutout kay Boss Mar TBI. So, ganyan lang. So, malakas ang hangin. 3 laps yata ito. 4 pa yata. Mahaba-haba ito, ha. So dito ayun, makatya si Berhel Moyna, Tinugis di Pagala. Yung babantayan nila, eh. Oh, shout out kayo, mga idol. B. O yan. Ayan, shout out yung 4 ito. Si Beckamay, si Garcia lang, saka si Dayo. Ayun na. So si Ryan Mendoza, oh. Magkahabol na rin ito. Ryan, okay na ayaw. Hey! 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 Okay na ayaw. So, dito sa likod si Boss Dandex. Mabibilis to mga master natin na to, ha. Master B, tawag sa kanila. So nakakalayo yung ating breakaway ng mga ilan na 100 meters na ang lamang ng ating breakaway dito sa grupo natin na to. So napakahaba itong ating grupo, oh. Ito si Ian, sa harapan niya si Bernard Luzon, Joel Calderon. Hindi nakakawala itong si Joel dahil andun si Jesus Garcia na kanyang kasama. So balik team by team din to, eh. Si Roberto Pagala, Team JC Bike Shop. Ayun, si Nico pumapaharap na naman, ha. Ito lang, madilim dyan. Malakas itong number 23 na to, ha. Uy, number Team Nueva Ecija. Okay, kuha. Okay. So wala pa rin galong mga takas talaga dito. Malakas yung birahan ng 3 breakaway, ha. Malakas ang birahan ng ating 3 breakaway. Jesus Garcia and Condon, eh. Si Dayo. So mamaya pupunta natin yung breakaway. Ito si Boss Dandex, nakikiramdam lang sa likuran. Alam ko nakikiramdam lang to. Mamaya ito bibigumas na to. Mamaya bigla itang bubulusok papaharap. Ayun, nakabantay naman tong si makabata kay Berhel Moyna, ha. Nagkakabantayan, kanya-kanyang bantayan dito. Kanya-kanyang bantayan. Ayan, sabi ko na nga, umakanta si Boss Dandex, eh, oh. Kinakanta ni Boss Dandex, tinugis niya si Marty B.I. Tsaka si Berhel Moyna. Oh, eto na, Team 3115, Marty B.I. and Dandex. Yung sinasabi ko. Oh, nawala na. Ano gagawa? Pag ganyan, maliwanag na dyan. So, hahabulin kaya nila yung ating 3 breakaway. Second group to, ha. 3115, Dandex and Marty B.I. Wow, mukhang naka-aero itong si
Jericho mga bata, mukhang si Boss Dantex, naka-simping-simping, tumututok lang sa likuran. Ito na si Berhel mo na, ayun na si Berhel. Kapag tayo sa breakaway. Okay. Dito tayo sa tatlong breakaway. Shout out kay Boss Robin Hipolito, kagawad ng Pula Natividad. So ito yung tatlong breakaway, number 12, number 46, and number 31, Jesus Garcia. Si Dayo, yun ang hindi ko kilala. Tatalawin natin. Kilala natin isa, baka malakas din to ha. Kilala mo? Okay. So ito yung ating grupo. So lamang na yung ating breakaway na 200 meters dito sa ating peloton. May makakatakas pa kaya dito? Dito pa si Joel Calderon eh. Hindi na mag-abot yan. Ay, hindi, malayo pa. Hindi ba inuwaman ng tour? So lumalamang ha, 200 meters pero naging mga 160 na lang ha. So ito yung ating grupo. Makakadikit pa kaya to, maghahabol pa maya. Ay, marami palang Dandex dito ha. Dito si Almira Tilano. Hindi ko tiral na, hindi solo. So, patuloy na lumalayo yung ating tatlong breakaway. More or less. Uy, 200 meters na mahigit ha. 200 meters na mahigit yung labak ng ating breakaway. Ito mahirap dito mga idolo. Kung walang gustong maghabol, wala. Dahil itong sila taga-Gimba, sila Berhel. Saka si Joel Calderon, hindi na maghahabol to dahil meron silang kasama sa harap. Maghahabol dito yung mga taga-Tarlac. So may kanya-kanya na silang kasama dun sa harapan eh. Oh! Tatry natin dito kay Idol. Si Idol Gogo X. Ano pangalan nung kasama mong nasa harap? Gilbert de Guzman. Ha? Gilbert de Guzman. Gilbert de Guzman, taga saan yun? Tiga sa amin. Kapatid ko. Ay, Gapan lang, gano'n. San Leonardo. San Leonardo. Ah, okay. Malakas yun ha. Gilbert de Guzman pala yun ha. Ba- Sabay. Sabay. Ah! Satat. Ay, Diyos ko po, kaindo. Kakanan kami, kakanan. Pag sa kaliwa kami, kumakaliwa. Eh, sa gitna kaya kami. Ayun, si Nico. Oh. Napakahirap sumuba. Grabe. Ayun na, si Jason Gregorio. Alay. Kinukurdunan na ni Elmer Atilano ha. So nakakalayo na sila, 300 meters ha. Ito yung ating grupo. Yun o, siyo nang una, Ryan Mendoza, nag-aabol yata ito ating peloton ha. Alam mo na na. Nag-green. Selfie yung naka-green. Ito yung ating tatlong breakaway. Lapad na kami sa pupuntang Canada. Ay, okay po ang arad. Bago nang nasa gitna. Ito yung ating, shoutout muna kay Sir Nestor at saka itong si, ano bang pangalan nyo? Juan, Boyet. Ay, ito, si Berhel. Mahabol pa itong si Berhel ha. So ito, may nag-ahabol pa si, uy, si Bernard Luzon yun ha. Ay, si Bartolome yun. Si Bartolome at saka si Bernard Luzon. Ang bilis ha. Okay. Ito natin yung breakaway. So sila pa rin ha. Si Jesus Garcia, Gilbert de Guzman, and Dayo. Hindi pa rin bate. Ay, isa pa. Okay, isa pa. So ayan, tatlong breakaway. Ito natin yung peloton dito. Oh. So ito yung ating peloton. So makakahabol pa kaya ito? Oh, ayan, Joel Calderon, dumidiin na oh. 1.3 pala. Okay, ganda natin. So nakakalabang yung ating breakaway ha.
ito si Idol Rudy. Boy! Mahirapan na talagang habulan yung breakaway natin. Ano na dyan, natin. Oh, hoy! Ah! Kana, Idol! Bigwas! Diyos ko po, Idol. Ayun, shout out kay Idol Rudy Padilla. Bagong-bago ang jersey. Yan. Yan ating organizer dito. Sagad mo ah. Si Los Gandex oh. Oh, eto na si Bernard Luzon, mga idol ang bukang magtatangka ng maghabol to ha. Ayan, dumidi na to si Bernard Luzon. Tumutugis dito kay Elmer Atirano. Saka kay yung grupo. Yun, umangat yung Pransya ko no? Okay. Tara, Jogs! Hindi ako ginaganahan pag walang banatan eh. Walang banatan dito. Ayun na, si Alberto Contador oh. Mukhang bibigwas na. Diyos ko po, kain daw. Inipit nyo kami. Kayo na nasa kanan ako. Nasa kaliwa na naman kayo. Kung ako yata tumatarang ko dito ha. So, dito pala si Doming Carbonell ha. Kaya si Nakablo. Si ano, Bernard Luzon. Si Boss. Kaya si Joel Calderon no. Dito lang sa may bandang likuran dahil kasama niya yung nasa harapan eh. Kaya hindi maghahabol yan. Tsaka itong si Boss Dandex hindi rin maghahabol no. Dahil kasama niya yung nasa harap. Ito na, nagbabalata din sa harapan no. Tinutugis sila itong si Ryan Mendoza. Nagwawala itong si Ryan Mendoza. Tsaka itong si Marlon Bartolome. Kumalas itong si Michael ha. Napakalas nila itong si Michael. So ito kaya nung maghabol. Si Ryan Mendoza, Marlon Bartolome. Tsaka yung isang nakakulay orange na yun ha. Aabutan pa kaya nila yung ating second group. Ano pangalan ni Idol? Malakas din daw si Idol ha. Oh, shoutout dito kay Sir Wilfred Victoria ng Cruise Control. Ayan oh. Ayan. So malayo na, nakakuan na. Okay. So sino sa tatlong to? Pare-parehong di ka na Mebesia pero may kanya-kanyang team. Team Mervin ba yung isa? From San Leonardo, from Gimba and from Pangasinan pala si Jesus Garcia. So dalawang ex-pro versus isang amateur. Sino kaya sa tatlong to mananalo? Si Alfredo Asuncion. So ito, lumalapit tong ating grupo sa likod ha. Si Berhel tsaka si Nico Peralta. 150. So ito yung ating peloton. Mukhang lumalapit din tong peloton ha. 200 meters na lang. Banking. Hindi ko na nakita. Kapit na tayo ha. Last 1.5 kilometers to the finish line. Hindi na rin makakadikit itong second group sa breakaway. So puto na tayo sa breakaway. Sino sa tatlo? Gilbert D. Guzman nasa harapan, nasa gitna itong si Alfredo Asuncion and si Jesus Garcia. So last 400 meters to the finish line, nangangamoy finish line na sino sa tatlo? Sino ang unang angat? Sino ang unang kakambyo? Sino ang unang sasagad dito? Sasagad pa kaya itong si Gilbert? Mukhang siya tumatrangko. Parang laban ng Dandex versus Team 3115. Ito na, last 300 meters to the finish line. Ayan na, babakbak kaya itong si Gilbert. Ayan na sa bandang kanan. Jesus Garcia, sino ang dangkagat ni Alfredo Asuncion? Medyo na-corner na. Ayan na, si Asuncion nasa harapan. Umahabol pa rin itong si Jesus Garcia. Bumabakbak 50 kilometers per hour. Si Garcia pa rin. Jesus Garcia pa rin ang makukulang mga idolo. Jesus Garcia, di pigang-piga. Jesus Garcia ng Pangasinan. Sumunod si Alfredo Asuncion and Gilbert D. Guzman.
Na-corner na, pero nadali pa rin talaga sa rematihan, ha? Paano mo? Times 2. Ayun na. Oh! Yun! Diyos ko po, Kaendo.